Huwag ka natatakot sa ano. Takot ka sa ano? Yes, sa grinder. Huwag ka matakot. This is okay. Nagigising mo lang, alam ko. Mag-end na ako, may penalty ka agad-agad. Dahil mag-end na ako, sa nagawin ko pa. Uuwi na ako mamayang gabi. Bukas sa umaga. Pero mamayang gabi ako pa lang ulit. Wala ako makikita. Pagkain na. Diba? Huwag ka na. Kumain ka muna. Nakakasuwa na siya ng vlogger. At iba't ibang Guys, kulay na nagsama-sama para kasuwan siya. Dahil malakas siya, dahil love ang confidence. Ako, Christmas is ano yung mga yun na? Luy, Ano ba yun? anak mo, scared daw siya. Halika rito. Sigaw. Baby! Halika rito. Halika rito. Huwag ka matakot. Yeah. Bye-bye! Oo, ito na nga si Papa. Ito na si Papa. Huwag ka matakot. Di yan, di yan. Bakit natatakot ka? Scared ka sa grinder? Hindi naman yan, hindi ka naman mag-grinder rin eh. Uy, ano ko? Isa yan sa kasal namin sa TV. Ay, honey, my love. Shout out. Hi, Mark. Ay, pobre. Okay lang. Alam mo, congrats, Will. Oo. meron na pala ng Christmas party kami nga pala mga super. Tapos napunta rin ako sa Rami. Samahan nga pala ako sa mga ganap na tumakra dito. Hello mga kapatid. Naglakad na nga pala kami na mapunta nga pala sa nagkasa mga tapos sa nasa nagkasa. Wala ko nga pala may dala nga pala mo ikaw kasi nakalagay nga pala yung mga dinaanan ko na nga pala namin sa Real Beach ang apps just para nga pala sa mga yung iba nga pala sa ako ng motor kaya nga pala pala ako Isa na lang sa Yan doon. kailangan mo Nak! Andyan si Margian Boy. kaya binigyan nga pala kami ng bingo card tapos meron nga pala palaro mamaya at saka dapat pangalan mo nga pala doon nga pala sa bilis natin kapag wala nga pala makapasok yung pagkapasok nga pala dito nga pala sa loob nagharap nga pala kami lang sa malapit nga pala sa unahan yung una nga pala naman sa amin nga pala pinag-requestahan kami namin ni Dennis kasi nakareserve nga daw yun so ang ginawa nga pala Ay, sa kasi naman patigil sa atin na yung table nga pala pinag-requestahan nga pala kami sa unahan meron nga pala kami dalang mga pagkain dito meron nga pagkain dito kaso wala pang inis nga pala magutom kami meron nga pala mga kain dito marami nga pala kami dalang pagkain dito kanin Hershey, marami nga rin pala kami dalang I soft always drinks, watch your pizza, videos or tsaka nga reels pala mga as well cereal. as Sana nga this pala dito para nga pala magkakauntihan. Dahil wala pa nga pala kami nanganadali nga pala is a sa playlist. Thank you for Yung telling content me. kasi 11 p.m. dapat dito na lang sa venue. So nakarating nga pala Boy, kami yung mga 11:20 or 11:30. Maya-maya nga nagpapalapit nga pala nga pala si Jeff kasi nga campus. Wala siya nga pala yung founder ng Sobert Community ng Sobert Fund. Halos lahat nga puro nga pala mga vlogger. Maraming salamat nga pala sa pag-invite sa mga vlogger natin. So hindi niya nga pala kalala sa Jumpers Sniper. Meron nga pala siyang YouTube. Ang pangalan niya nga pala sa YouTube sa Jumpers Sniper. Tapos meron nga Kaya na, shout out. bali siya nga kasi sinasabi ko sa inyo na founder nga pala ng Sobert Community.
Sa lahat nga pa ng mga sponsors, Pero para gusto ko nga pa pala rin magkaroon ng Christmas yung Morning Over to Will, kanya yung marami sila ng sa numbers. umiiyak siya. Yung marami na nga pala Medyo mataas-taas ang oras. wala nga pala pala ro. Sa buwan nga pala namin meron nga pala kami mahanap ng kape. Kapag meron ka nga pala pinagtapan ng puto sa ulan. Nakalimutan ko nga pala sabihin ba? Thank you po. Lahat nga pala kami ng Panoorin mo maliban yung nga ng mas live. dalawa. Kasi kaya nga pala Medyo kami ng mataas-taas mas yung kakatawagin nga pala oras na ng live musika. niya. Wala nga pala kung picture kasi Malalaman wala mo nga pala doon kung ang sa akin kasi nasa labas nga pala kami. Kaya pag tinawag nga pala isa isang Yes. bawat team, kailangan nga pala mag-budod sa nga pala. Yes. Sobrang saya nga pala ng kaso nga Mark, lang iba nga pa pala. yung mga Kaya gusto na rin nga pala si Great job, good job. Yes, oo. Yung talaga yung ano niya. Good job. Magaling siya sa bilyara. Papanayin balls na ako sa kanya. Ginawa niya 2 balls lang. Wala lang makatapusan yun. Wala lang kasi masaya yung tao na yun. Masaya doon nasa live na yun. Talaga na, hapag pa doon ng views. Sir, project ito na ganito. Ito ang siya nga po sir. Dapat gawa ka sa pagkakas. Ano project ito ay? Bata iba. Bowling for Barbie. Umiyak ka rin ako. Giselle, meron siya na nakakalimutan. Oo. Basta lang sa live na itong video, masaya. Panoorin mo kung ano. At tignan mo yung itsura niya kung paano siya umiyak. Grace, napanood mo na ba yun? May play ko ulit. Oh, Grace. Tignan mo yung itsura niya kung paano siya umiyak. Natawa kayo doon. Kasi alam, kung kayo magpapagod, paano tignan? Oo, i-play nyo yung hang. Makikita niyo at malalaman niyo talaga. Kaya ito, pinag-kita talaga ba na parang sa lahat. Lagot ka. Oo, Grace. Doon sa live mo. Pag malaki mo din yan si Cory Walker, doon sa kanyang live. Na umiyak. Kung paano siya. Paano umiyak. Oo. Panoorin natin. Will. Pati mga mapalagyan mo. Will. Pakalak ng dito. Please. Marjan, isa. Hindi mo ubusin yung pagkain mo dito. Yan mo. Na last day na niya. Dito sa Manila. Oo. Ay, boy. Happy Manok. Thank you so much for the mga ano natin, kaya na natin sa kami Manok. Kaya po kami mga bago mo din. Ano ba yung maraming salamat? Mag-end Lagay mo yun sa basurahan. in just a few minutes. Basura ata yan. Microwave live. Ano basura yan? Yes. Antayin lang natin na mag-live si Mark. Tapos dito tayo dito na mga langya.
At sa mga hindi pa nakabili kay Pobre Revolver, tigilan nyo kung maalis ang pangin. Ay, may rakas siya to. Di mo pa rin alam? Ay, my love. Di mo pa alam? Na. Drive na yung isa kanina. Guys, nagkakalive na pala si Mark. Hindi ko napansin, sorry. Let's go to find you what I think is live. He is moving live right now. Come on, Angel. Ship! Kumain ka na dito, Baba Black Ship. Baba Black Ship ka nga dun. Asan takip nito? Na? Nalaglag yan sa likod. Guys, hindi pa na tayo kayo yung find you what I think. He is moving live. I love you. Ay, pobreng. May! Maraming salamat, May. Hindi pa dala tayo kay Marjo. Ay, hindi na talaga po si Marjo. Ang aking best friend. Oh, my love. Allah! Allah! Allah kami! Mr. Edward, nakalagay sa Marjo. Kita na po tayo doon. Guys, bye-bye for now. See you tomorrow. If I can do like tomorrow. Kasi, hindi ka naman sa bye-bye for now. See you tomorrow once again. Oh, Ring. Will, thank you so much. I love you. Oy, shut out. Bye, so much is live now. That's what it's for. Bye. I love you all. 89 Express, boom. Oy, si Project ba to? Rosal Hamudjud, shoutout. Present kahit may sakit, boom, host. Yan ako. Pagaling. Eh, project ba to? See you na, May. At Chena, shoutout. Joseph Sala, shoutout. Yan, project, meron ka ng ano? Oo, tol, ako to. Meron ka ng jacket. Salamat, salamat. Wala kang pasok. Bukas na ako magtitinda, boys. Hindi ako magtitinda ngayon. 5 viewers, thank you so much. May dyan. Kumain na. First chat dito. Nak. Wala, tinanghali ako gising. Ayun lang. O, tol, ako ito. Boom. Joseph Salas, thank you so much. Boom. Shout out, Sangkay. Kumusta? Mag-end na ba? End na ba? Nag-end na si B-Boy. 7 viewers, thank you so much. Prutas naman, tinda mo Sangkay. Magtitinda akong prutas. Isang kariton prutas, tapos gulay yung isang kariton. Hi, Tita Al. Patambay. Sige lang po, Tita Al. Thank you so much. Salamat, Grace. Athena. At Shino. 7 viewers at 3 thumbs up. Maraming salamat po. Lilipad na daw si B-Boy. May pakpak na pala siya. Oo, may pakpak. Lilipad nga daw siya. Project, thank you. Bakit ang labo ng ano mo? Live mo kagabi, tol. Live mo kagabi, ang labo eh. Good morning, Tita Au. Sabi ni Pobreng Worker. Tita Au, yan si Pobreng Worker. Namit ka lang yan. Medyo lang kumakain ako almusal. Kain tayo. Walang tayo. Ha? Dinilit niya. Ba't dinilit? Ewan. Okay, dinilit kahit nag-ano ko.
nawala ang live niyo. Oo nga. Dinilit daw niya eh. Binara ko live ko kagabi kila talo kasi ako. Aray ka! Talo ka ba o panalo? Biyahe na tayo sangkay papuntang Batangas ngayon. Ingat Joseph Salas. Maraming salamat din ha sa sa pagpunta mo rito sa aming inuupahan at na-meet ka na rin namin in personal para kang security guard. Ganda ng katawan. Kanino yung platong spider? Honey, my loves, hello. Charm. Kumar dyan. Pwede naman yan. Huwag mo buburahin sangkay, tol. 10 viewers, thank you so much at 4 thumbs up. Baka naman guys, mga kwaray, thumbs up din. Tamsakan nyo na, baka tamsakan pa ng iba yan. Paano tatamsag? Di ka nga kumakain. Sana si Kapre. Ako Snake, pamasok ka rito. Pinangako mo sa akin. Papasok yan si Kapre. Ang pinangako mo sa akin, hihintayin ko. Yung pula. Yung pulang may red tie. Pang W, sayang din. Hindi yan pula yung sinasabi niya. Yung binura. Oo nga. Sayang nga yun, dapat din yung mo binura. Me miss you. Aray mo. Hindi yan pula sinabi niya. Ano yung lang, thank you. Ha? Nasabi niya sa amin. Ang ano na lang daw. Ang Christmas. Thank you, Grace. Kailangan pala mag-thumbs up. Una mo. Kailangan to, kulkugin mo ba? Kulkugin mo, May. Sinipag mo. Mayroon pala akong ngayon, premier, anong oras na ba? Bahala pa. 13 minutes pa. 11 may premier price. Aray ka, may namimiss. Yes. Tambay dandikit, pobreng worker, sabi ni Honey My Love. Pin natin si pobreng worker, gaya. Para madikitan niya. Yan, ayun. Yan, nakahapin yung aking kaibigan. Aking kaibigan, brotherhood, kapatid. Na ano? Mark, hello, kumusta? Okay naman natin, Eva. Ito, still pa rin. 5 thumbs up, loves. Thank you, Miracle. Yummy yan, sabi ni Tate Ruben. Thank you po. Thank you po, Honey My Love. Wow, Honey My Love. Oh my po. Oo man, pobreng worker. Eleven viewers, thank you po. At 6 thumbs up. Ay, Mark, why? Pero yun. Sakit pa. Ano? Ang naman ng baby boy natin. God bless you, Honey My Love. Sabi ni Pobreng Marker. 11 viewers at 6 thumbs up, shout out. Covering Worker. Kumusta kayo guys? Kumusta? Ay, Tita Au, thank you po. Salamat po sa pagtambay, Tita Au. Okay, pandiyan yung uniform mo, Jaira. Tol po, Bring Worker, pag nag-live si Tita Au, pasyalan mo yung live niyan para mabigyan ka ng another banana. Mi, ingatan mo sarili mo ha. Tulad ng pag-iingat ko sa iyo. Okay. Pastilan. Nalabatig na noon pare. Pade! Pare na, nalabatig naman doy. Puguti. Sana kapabayaan ang pag-ibig ko sa'yo. Wow! Kalahati ka lang. Ano naman picture ka talaga? Kalahati na. 13 viewers at 6 thumbs up. May, thank you. Tita, di mo po ako na binabate. Hindi ka ba binabate? Bawal naglandian dito sa live.
Sabi ni Miracle. Pwede, kung magpapalandi. Aray ko, sakit tiyan ako, tusok ako, bibi, pobre, worker. Aray ka, tagal ko nang tumatambay kahapon sa live ni Tita Awan. Nakatambay ka na ba? Sana all iingatan, sabi ni Miracle. Hayop na yan pobre Powering worker, sinsya na po, sobrang busy lang, love you all. Tita Aw, sige po, ingat po kayo. Miracle, Mimi, B-boy, Mima, B-boy, hello, kasalanan na pa. Project, thank you. Covering worker from Honey, my love. May from B-boy. Tita Aw from B-boy. Baby Honey, my love. From the Pobre. Honey, my love, boom. From B-boy TV. Tita Aw from Project 89. Oy, nagbaba siya, no? Rosel Moju, nagbaba ka ng bahay. Wait lang po, nakapin pa kasi si Pobring Worker. Rosel, baka hindi ka pa nakadikit dyan kay Pobring Worker. Ay, kasama natin yan sa team game. Oy! Morning! Fogging! Morning, morning! Kumusta ka na? Okay lang, Tita Aw. Kumusta po? Sa aming magandang bisita. Bisita sa Team Boom. Thank you po. Yeng! Love you, Boom, from B-Boy. Project shout out. Project Yahoo from B-Boy TV. Dana kami sa live ni B-Boy. Thank you po. Salamat, Rosel. Team Boom, Sober Founder, Sarison, B-Boy. Solid Sober. Yan. 13 viewers. Love you more, B-Boy from Puging. Good morning, Foging. I love you. Yeah. Wow, I love you. Ang daming nalalab mo ngayon, Pobreng Worker. Isa ka talagang tunay. Madam B-Boy TV Boom from Project. Naglaba ako. Sige, labahin mo na. Ipaano mo na yan, pa-laundry mo na lang. Para hindi masugatan nga yung palad. Ako na maglaban yan. Oh, aray, ayan. Ano? Na! Shout out. Ako na Sa akin maglaban na naman. yan, Foging. Kaya nga, B-Boy. Mag-ingat ka, B-Boy, from Foging. Foging, Miguel, shout out, Boom. Magsanay na ako dito maglaba, Mark. Galing tayo dito. Oh, lahat naman tayo ay nanggaling tayo dyan sa mga ganyang gawain. Tama lang yan. Nasa ibang bansa ka ba? Ibang bansa? Pogi? Nasa ibang bansa ka ba? Dito na siya Pilipinas? Pilipinas ka, uwi pa lang. Oo, uwi lang ba? Oo, babalik na yan. Yes, Yeng. Guguluhin, araw-araw na lang siging ganyan. Ano sa inyo yung dalawa eh. Kauwi ko lang nung 10. Yung 10 lang ba? Kala ko nasa ano? Kasi di kasi ako maritis eh. Di ko kasi nalaman. Aray. Diba halos pagkasabayan lang sila sa Bibo naglapag. 10 siya pala. 11. Hindi. Sabay talaga kami lumupag. Una. Ay, di ba una ka lang? Filipina Adventure, shoutout. Host at sa lahat po. Oy, shoutout sa iyo. Sino to? Bagong pasok to. Bigyan kita moderator.
I give you moderator. Polipenas Adventure. Oy, 15 viewers. Maraming salamat po. Abo, first time ko to guys. Mangyari sa aking live. Magkaroon ako ng viewers na ganito. Namatay kasi kuya ko. Kaya napaaga uwi ko. Nurse siya, ma'am. Ay, nurse ba yan? Sa ibang bansa? Sang bansa? Wait. Oh, condolence Pogi. Pogi. Project shoutout. Salamat. Canada, Mark. Salamat host. Walang anuman. Polipena Adventure. Sino ba to? Parang ngayon ko lang to na Nakano na. Hello, kumusta? Go. Anong pala talaga? Ranger pa lang ang kanyang husband. Sino? Si Filipina. Polipena Adventure. Filipina. Baka Palestine yan. Palestine. Yan, no? Palis Pinay Baka Adventure. Polish pala. Palestinian yan. Ang asawa niya. Kaya pang Filipina. Saan ka dito sa Pinas, Honey Cogging? Aba, salamat host. Walang anuman po. Canada akon. Sabay kami lapag ni Biboy nung 10 sa Manila. Hindi kayo nagkita, sayang ano. nakalabas na kasi ako, Mark. Tayo Robin, Yahoo! Mauna ako lumabas. Ikaw? Kaya hindi na ako nakabalik sa loob. Diba, bawal mo bumalik doon? Bawal. Ay, 13 viewers, thank you so much. Pobreng worker, maraming salamat Ang bisita natin si Tumawag ako sa kanya, kaya lang naka-check-in na ako sa Boss, shout out sa'yo, Jomar. Jomar Zarate. Boss, baka akong nalugi ka. Ang over pa ako na ginawa ko kagabi ng renders. May Rakal, salamat. Anong oras na kayo natulog? Ako nahuli mag-inom, iniwan ako ni Biboy. Ikaw na muna sakay. Nauna na ata yun. Kasi nakatulog ako, magtutulog. Grabe init sa taas. Dahiga mo yung phone doon. Siya naka-live. Nakahiga. Ha? Nakahiga. Sabi, Ako. hindi nga mo? Oo. Ako di ba nakakyat? Nakahiga. Init lang talaga. May rakal. Pumasok lang si Kuya Bibo, Hello po. Wala, utos ka talaga. Yeng, kailan ka balik ng Canada? Yeng. Si May din, paalis din yan. Wow, 17 viewers. 17 amazing people. May kailan ka balik ng other country? Kakain ko lang. Guys, double tap the screen. So bakit? Para natigilan kayo. Wala na pa magko-comment. Itutumba ko itong live, Mark. May. What's wrong? Project at 2 months award. Thank you so much, Project. Minsan, nag-i-spam yung comment section mo. Tatakbo naman yan dyan sa'yo. Pero nga, Kanino? pumasok ka. Sama mo ako sa Canada. Wala, na-spam to. Hindi ko alam paano makakita. Ako, hindi ko yun. Sabi, nandiyan comment, hindi ka nagbasa.
Yang hindi nakikita dito yung comment ni Mark. Yung comment box niya, na-spam siya dito. Oo. Di ba na-spam nga? Pogi, Yang, sama mo ako sa Canada. Meron pala ako ah. May premiere si Mark alas 11. Sinata. Alas 11 na nakala. Ay, akala ko pumunta ka. Nararamdaman ko na premier na ako eh. Guys, lipat mo Hindi na may tayo sakit ako that time from Jomar Sarati. Uy, 18 viewers. Oo. Ganun kakayaman. Ganun kakayaman. Oh, lipat guys. Lipat. Baba ko lang. Guys, lipat muna tayo sa sa upcoming premiere ni Mark Jo. Premiere na ni Mark Jo, please. Maki-premiere muna tayo. Tapos i-mute ko to Mark. Baba ko lang guys. Baba. Yan. Let's go. May tinapay yan dyan. Binibining B-Boy from Jomar Sarati. Guys, ayan na yung Sabi, kala mo. premiere ni Mark. Wala na yata. Ikaw kaya tumba natin may mabiboy. Pag ako tinumba nyo, masarap ako. Bahala kayo sa buhay nyo. Magkiki-premiere muna tayo, ha? Angel, dyan sa binabang link ni Mark Jowaray TV. Sa premiere niyan yan. Tita Remy, good morning. Premiere ni Mark, punta muna tayo sa premiere. Ala, 3 na ako. Ha? Alas 3 na ako nakatulong, B-boy. Ayusin mo naman. Bakit naman ganun? Yeng. Alas 3 na madaling araw. Ano ginagawa mo? Bakit alas 3 na? Hello. Gmar Vlogger, hello. I love you. Nandito ako sa Maynila, Gmar. Oo. Dumating ako dito, December 11. Tapos bukas na umaga, uuwi na ako ng Tacloban. Dito ako ngayon sa bahay ni Mark Jowaray TV. Kaya ako ang kanyang co-host for today. Gmar. Nag Christmas party ng Sword Community. Eh, yung team boom namin ay tawag din invited. Kaya pumunta ako dito. 2 hours na lang. Hala! Yeng, ingat yung kalusugan mo. Oo. Saan lugar mo Gmar Vlogger? Saan ka ngayon? Saan lang lugar mo ngayon? Anong lugar mo? Gmar? Tohar, sa mahigit ngayon na si Dairos. Oh! Marilao. Dumaan kami dyan. Oo. Nagpunta kasi kami ng Bukana, Batangas. Kami ng team ko, ng Team Boom. Nag-Christmas party. Ang saya doon. Lahat mga vlogger ang nandoon. Ang dami-dami nila. Meet and greet. Silipin ko nga si
Punta ka dito sa Marilao. Aray ko. Alayas ka na naman. Dairos. Jennifer, oh, hindi kagagising lang. Naglayas. Layas agad yan. Walang lalayas. Dito, ayos ka ah. Ay, tapos na pala yung live ni Dairos. Sayang. Pero okay lang yan, Ying. Okay lang yan, Ying. Kahit sana tatlo eh. Okay na yan. Hindi, nilagay mo dyan. Marami pa naman next time. Covering worker. From Hanimal Love. Nasa Novaleches ako. Gmar Vlogger. Ano? Si Gmar, tinatanong ko nasaan ako ngayon. Andyan siya sa Bulacan. Bulacan? Marilao. Marilaw? Malapit lang. Dito si B-Boy sa Novaliches. I love you. Hanimal Love from Covering Worker. Mga basura na yun guys. Oh, dito ako sa Novaleches. Sa may simbahan. Malapit lang. May sasakyan ka naman, ikaw na lang punta dito. May motor ka naman, di ba? Alam niyo to po. Kasi kaya di pwedeng pabayaan ng tugtog sa ano, makaka-copyright eh. Oh, dito ka na. Hello! Hello! 9 viewers. Thank you so much. I was Dito na tinanggal mo. expecting Mark Joe lol, but it was you. Good morning, B-Boy TV. Yes, Barbs. Naka-premiere kami, guys. Sana makakapasyal kayo. Pasyalan nyo muna yung premiere ko. Haha, Barbs. Miss you too, Pobring Worker. Honey, my love, please visit my premiere. And Barbs. Miss you too, honey, my love. Hi, Jomar Vlogger. Uwi ako sa January 9 sa Summer Boy. Andiyan si Jomar, si B-Boy nasa ano. Guys, nakaka-premiere ako pala. Baka pwedeng pasuyo naman. Papasyal naman ang aking premiere. Ay. Pasyal naman ang premiere ko, guys. Pasuyo. Boom, lol, B-Boy, and Mark Joe. Thank you, Barbs. Saba Mark. Wala nang laman. Panis na? Hindi yung Jimmer, sana magkita tayo sa Tacloban. Ako mismo. so very sweet. Eh? Kung nga lang tira na ako, tinanggal mo lang na icing. Ayos oh. Vodka talaga. Tingnan mo. Kinuha, dito ko yung nanay. Cake, di kita bibili ng cake on 13. Okay, sige boy. Punta kami dyan sa Dagami. Almost forgot to share Mark Joe. I'll be right back. Thank you, Barbs. Thank you so much, my friend Barbs. Nasaan mo ba? Pobring worker, muamua. Love you, sabi ni Honey. Saan ka ba nagbasa? Ay, waray ngayon. Diha, ha? Saan ka nagbasa? Dito sa live.
Ay, waray nga ngayon, ngayon, ang gihap ka, honey, my love. Waray. Oo, waray din natin yan. Kaya sabi ni Kabungot, bukas na kayo uwi. Bakit? Di ba dito sabi niya? Mama, love you too, honey. I'm back so I like and share. Mama, pobre worker. Dami nga agad project ah. Opo, take na yung kinain mo, yun lang tayo. Are you sure? You sure, saan province mo? Honey, my love. Aray ko, pobreng worker. Mahal na mahal kita, pobreng worker. Si Honey, my love, puro yan lang ang comment. Sino yung nag-kiss sa'yo ng lalaki? Si ano dyan? Buti nga, lalaki lang nag-kiss eh. Dapat nagpakis ka sa mga babae doon. Anong pinaproblema mo? Pinaglalaban mo siya. Ay mo. Lumabas pa si Ma'am Mary Ann dyan. Mark sa B-boy. Mark sa B-boy. Ando si B-boy nagtatago. Si ano, Honey My Love. Daming ano si Project ah. Ilan to? 4? Dami silikon ah. Sino doon naka-premiere? Ha? Sino doon naka-premiere? Ako, pobreng worker, buwang ka. Ayan ang premier ko. Pasok ka muna. I did a live yesterday, Mark Joe. Wow, lami, sarap. I love you too, pobreng worker.
Ano bibili mo, Kuya B-Boy? Ano lang? Sando lang. Yung... Mumurahin ko yung mga sando. At saka... boxer short. Yun lang. Tita Au, thank you po. Tita Au, naka-premiere po ako, Tita Au. Sana makapasyal po. Ito, premiere po. Pauwi na kami nito. Aray ko, sakit tiyan ko. Tusok ako, pobreng worker. Ito mo na, parang nag-ita. May kutsara, yung kutsara. Wala, yan oh. Uwi na, uwi na. Mag-sit na Kuya B-Boy. Honey, my love. Don't dikit pin Mr. Edward. Unsa ka dira, haha, pobreng worker. Sino din wow. Hanggang sa sasakyan nandun. Oh. Baka mo sumpukin kita dyan. Nak, egg yolk yan, hindi yan ball.
Ano mo? Dalawa-dalawa yung kutsara. Itlog na yan. Atat. Sumunod niya na? Hi, 8 viewers. Thank you so much. Pobre, umayos ka dyan. Pobreng worker, bakit honey my love? Mark, hindi ako marunong magselos pastilan, sabi ni Miracle. Mark, hello. Pobreng worker, umayos ka dyan, sabi ni B-Boy. Maayos naman ako, B-Boy. Di naman ako sira. Aray ka. Yahoo! Oy, B-Finest World! Thank you. Salamat sa iyong pagpasyal sa aking live. Kanina ka pa nandyan, B-Finest. Miss you. Miss you, Mark. Oh, miss you too. Maya pagkatas ng live ko, ano naman ako? Edit naman ang video. Meron pa akong edit. Dalawa pa. Tol, gawa muna ako ng pang-intro. Tol, gawa mo ko pang-intro. Pasa mo sa akin yung, yung picture. Kung may mga ano ka dyan, yung mga tricks mo sa pag Love you too, Mark. Oh. Tayo dyan. Ay, Maria! Maria! Maria, Sangkay, kamusta na? BF,
Finest World, thank you. Thank you so much for visiting. Loving viewers. Sinitram? Shout out. Project to, di ba? Ay, Project, thank you sa iyong alagad. Team Boom, salamat po, Project. Maraming salamat. Miguel Osar, The Finest Charity, BFF Charity from Pobring Worker. It's Project 89. Project, di ko na jakitan yan, ha? Wait lang ako, ha? Mark. Thank you, God. Okay naman, Sangkay. Yes, very good. Nakauwi ka na, Maria? Di ako nakapagpa-picture sa inyo. Ay, nakapagpa-picture pala ako dun sa lamisan nyo. Yup. Yeah, very good. Babay muna ako, Mark. Sige, honey, my love. Ingat ka lagi. Gawin mo muna yung mga ginagawa mo dyan para hindi ka mapagalitan ng iyong sister. Hello everyone from Maria. Maria, maraming salamat ha. Andiyan pala nakapin si Pobring Worker. Baka hindi ka pa nakadikit dyan. Pwedeng pasuyo po at palablab naman sa aking kaibigan dyan. Ako nga nahiya ko magpa-picture eh. Nahiya ka. Ako. Nanalo ka ba sa raffle? Hindi ka ata nabunot ah. Parang di narinig yung pangalan mo nabunot. Ako, 2 beses ng paggabi na. Yung panghuli na. Mabuti nga na nabunot ako sa bigas eh. Yung pambigas. Kaya mayroon ng pangsaing. Yung isa, yung nakuha ni Tolpo Bring Worker, ay binigay niya kay Kuya Elmer Ogay. Kasi nalungkot si Kuya Elmer Ogay kasi wala talaga siyang hindi siya nabunot. Pero kung ibinigay ni Tolpo Bring Worker yung bigas niya, ibibigay ko yung akin. Kasi alam ko naman talagang kailangan din ko ni Kuya Elmer kasi siyempre alam mo naman ang buhay ngayon, ang hirap. Wala rin trabaho si Kuya Elmer. Wala na Sangkay, ha? Okay lang naman, masaya. Yes, sobra saya. Paus-paus nga. Sumakit nga yung hita ko. Kabubudot ng, nabigla. Kala ko mababagsak ako nun. Nahilo ako. Ang kambira. Marky Mark! Hello, well. Oo, Maria, taho ka dyan. Sumakit talaga to. Hita ko. Sabi ko, kulang tayo sa exercise. Sir Will from Maria Project, thank you so much Project. B-Boy from Willie to 8. Sir Will from Project. B-Boy, thank you so much. Si B-Boy mamaya ay alis na mga 12. Ihahatid siya ni Tatay Robin. Kasi po ako ay mamimili ako mamaya ng paninda ko. Si Tatay Robin na lang po muna ang bahala doon. Na ihatid salamat kay Tatay Robin kasi talagang yung ko sumakit tuhod ko pero nanakit katawan ko kakahampas na sarap sana maligo kaso lang kasi birthday ni P nung 14. Kaya umuwi kami ng 30 ng gabi. Dumating kami rito mag-aalaw na, 2:00 na yata yun. Siyempre birthday ni P kaya nakapunta na rin naman kami doon. Gusto namin talaga doon kinabukasan kami uuwi. Ang problema lang kasi dahil nga alam mo naman pag birthday ng iyong partner ay dapat nandun ka para naman siyempre mahirap tayo. Kung kasama siya, maganda sana yung kasama. Yung anak namin kasi malikot. At yung kasya lang kasi sa sasakyan, bali 7 lang, pang-8 yung driver. Tamsang dikit, Pobring Worker. Ay, thank you. Belated happy birthday to ulit, right? Thank you, Maria. Madam B-Boy, boom. Project boom.
Good afternoon po, Kuya Idol. Oy, Cristel Ann, Bakiran. Maraming salamat si Cristel Ann. Panoorin mo po, Cristel Ann, ang aking mga video, ha. Thank you so much. Maria Miguelov, shout out po. Pobring worker, shout out. Sabi ni Tatay Ruben. Ruben Miguelov, shout out. Sabi ni Maria. Maria, maraming salamat, ha. Guys, panoorin nyo ang aking mga video, guys. Scooby-Doo. Mark. Hua. Thank you, Will. Bye-bye, Pobring worker. Thank you, Will. Tatay Ruben. Project. Thank you, honey, my love. Tol, kagigising mo lang ba, Tol? Sige po, punta na ako ngayon. Vlog mo, kuya. Thank you, Cristel Ann Bakiran. Maraming salamat sa iyo. Sana magka-views man lang. Masaya na ako pag umabot ng 1,000 na aking views. Miss you too so much, Pobring worker. Ay, Diyos ka po, patawarin. Welcome, Maria, from Tatay Rubin. Oo, kagigising lang. Ano, kumusta ang panalo, talo? Tatay Rubin, boom, from B-Boy. Ingat po, Pobring worker. Bye-bye, honey, my love. Honey, my love, nandyan si Tatay Robin. Ay, Tay Alex, shout out. Morning, Tay. Kumusta, Tay Alex? Thumbs up. Thank you sa suma. Maraming salamat po sa thumbs up. Pobring worker, honey, my love. Will, thank you so much, Will, for visiting. Thank you sa banner, Project. Maraming salamat, Project. Boy, thanks. Sana, guys, ay mag-group pa ang ating team boom at umabot pa tayo ng taon para pag nag-next Christmas party si Idol Jeep ay makatanggap tayo ng certification. Masaya yun, guys. Masarap sa pakiramdam yung ganun. Yung tayo, na-explore, tayo ni Idol. Papansin, di ba? Honey, my love, always I love you, Pobring worker. Aray ka. Sko na naman, tunay na araw. Kung nagdaan, tila ba kung kailanman. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Ngayon ay Pasko, tayo ay magpalipad. Wala. Pasko na naman muli. Ang pag-ibig ay naghari. Kulay blue, kulay pula. Kulay pula na agad. Joke lang. Pasko na naman muli. Ang pag-ibig ay siyang hari. Bang! Tawa mo kayo, guys. Tatay Robin, hehe. Namamasko po ako sa inyong lahat yan. Asa ba si Gonggong? Gonggong, nasaan ka na? Acoustic. Ikaw, di mo ka na nagpakita dyan, ha? Nasa Canada ka na pala, ha? User. Dito, user, eh. Pobring worker, love you. Okay. Puro na lang I love you. Wala na ba bang iba, honey, my love? Tay Alex, hello po from, B-Boy. Tay Alex TV, Miguel, shout out. Honey, tawa man. Lalito from user. Tatay Alex TV, Miguel, shout out. Alex, Miguel, shout out po. Tatay Robin, maraming salamat po, ha. Kung ang team Kabunoto may chicks boy, ang team boom meron din sa katauhan ni Pobring worker po. Mabaero yan. Pobring worker! Sa tunay na tulay.
Team, tulay ka na talaga. Bum, tarat, tap, tap, prap, pap, pap. Bum, bum, bum. Bum, tarat, tarat. Bum, tarat. Binata kasi si pobreng worker, kaya okay lang sa kanya mag-ano lang yan. At least meron tayong ano, pang ano sa mga babae. Hi, Will. You were laughing well. Kinakantang kita Merry Christmas, Well. You understand this? You understand my song? Pasko na naman, okay, tunay ng araw. Ngayong ay Pasko, di ba kailanman? Ibalot nyo na, at kung gusto nyo, ipalipad nyo na. Boom! Joke lang. Patay tayo dyan, tay Almar. Ay, 15 viewers. Hey, Mark. Honey, palipad naman, boom. Palipad na, boom. Sabi ni Will. Sir Will, ito 8. Hello from Kuya Elmer. Hi, Elmer. Pwede. Pwede patawad. Ano? Tayo mo, pobreng worker. Patapad. Tol, may mga sinend ako sa iyo na send mo ulit sa akin. Ha? Oh, sige. Ayusin lang natin. Mamaya na lang. Hi, pobreng worker from Will. Hi, Will. From pobreng worker. Rapat. Tamsakdan, the kid pobreng worker from Honey, my love. Hi, Will. Pwede Honey, my love, bisag ugma o gabi ah. Hi, Apple. Where's Apple? Ay, 13 viewers. Maraming salamat po. User. Sino ba itong user? Ito magaling ako ng gitara mo. Bahala ka dyan, host. Huwag mong sabihin name ko. Wow, papimos ka ah. Where B-Boy? B-Boy is inside the house because B-Boy is ano. Yeah, boy is in his bedroom. Basahin mo yung comment ko sa taas. Ano ba yon? Ano ba yung comment mo? Tapos na ako nanood kung vlog mo. Thank you, Crystal Ann. Pwede, Honey, bisag ugma o gabi. Yun ba? Dami mo namang... 1, 2, 3. Merry Christmas sa inyong mga kating bum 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 tarat tarat bum tarat tarat tararat tararat bum bum bum. Yes, itaas mo, pobreng worker. Itaas mo na ang iyong tanda para pumasok si Togol Worker. Dami mo namang Ate Grace. Aray ka! Sinabi na. Ay, taray na. Tininik, ting, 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 tining. Crystal Ann, thank you so much. 17 viewers, maraming salamat sa inyo. Kaya isa, sabi ko, huwag sabihin. Tay Alex, maraming salamat. Wala kang work, Tay Alex. Hindi ako marunong kumanta kasi. Si pobreng worker, si Tol pobreng worker, magaling kumanta. Awit sa'yo, Tol, backthread ka sa taas, may sinabi ako sa iyo dun. Yung ano, yung sinabi mong about sa, ano? Wag na, di na ako magbasa. Dun sa taas. Comment mo na lang. Project, maraming salamat. Nagtago na ako kay Apple. Aray ka, kahit di sabihin, malaman pa rin kasi mahilig ka bilang.
Oo, tatago-tago ka pa. Kailangan mo naman taguan. Itago ka namin. Kung gusto mo, isako ka namin. Para di ka nga mahanap. "17 viewers, maraming salamat. Babay muna, pobreng worker. Sige, honey. Honey, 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 my love. Mega love shout out. From Tate Alex. 17 viewers at 21 thumbs up. Maraming salamat sa inyo, guys. Damong daghan. Salamat sa iyong gan. Bye-bye, honey. Hey, hey, Alex. Bye, honey, my love. Aray ko, honey, my love. Si Sweet One daw ito eh. Boy, umuwi ka na ba? Andito pa, Tatay Alex. Bukas pa siya uwi. Marvin. Hey, yo, sir. 15 viewers, maraming salamat po ha. Rajek, maraming salamat sa mga ninja mo dyan. Hindi ko nakapasok na nang-uber yata. Baka nag-inom ka na naman, Project. Ano ba trabaho ni Project? Project, ano ba trabaho mo? Ano sabi niya sa Goldilocks? Ay, oo pala. Sorry. Aray ka. Haha, Alex. Ano? Ha? Ano man? Ano sabi? Ikaw, no? Oo, nahihiya ka. Papa, ano lang yun? Ayun na lang tatlo. Ano yung mga to? Natatakot. Huwag kang masanay dyan sa ganyan, nak. Maano ko. Sarap yan. Project, mega love shout out. Tay Alex TV, mega love shout out. 16 viewers, thank you so much po. Wala yan. Ay! Ano to? Ano to? Dahil ka na. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta. Will, panoorin mo yung mga vlog ko, Will. Nandun yung, ano, yung mga kaibigan. Paano? Nandun sa aking vlog. Katabi lang namin kasi. Well, hello. Magkadi ito. Nakaubad ka. So, Ikaw nga dito sa likod. Ay, dito. Tingin na likod mo. Anong kumagat? 12 viewers at 21 thumbs-up. Maraming salamat po sa lahat na nag-thumbs-up. Sa mga hindi pa nag-thumbs-up dyan, alam nyo na ang gagawin nyo. I-thumbs-up nyo na yan. Huwag kayong mahiya. 2 hours lang tayo guys ha. Kasi mayroon na tayo. 1 hour and 30 minutes na po tayo ngayon. No! Ay, ganito. B-Boy! Well, hello guys. Thank you so much guys. Bukas ay uwi na si B-Boy. Darating na siya doon ng hapon. Andun na. Ay, mga 9, andun na yun ano. Kasi airplane, alas 7 daw ang kanyang flight. Ako.
Will give a gray. Ano? Okay. Boy, boy. Yes, sir. Shout out. Thank you so much. Will, mag-live ka naman kaya, Will. Para ma-monetize ka na, Will. Para naman kami magpalipad kahit maliit lang na halaga. Para naman ma-monetize ka. English mo kasi. Ayoko mag-English kaya hindi mo marunong mag-English. Well, Paano ka matututo? you live Aso ka na, Dad? mag-live ka para ma-monetize ka na, Will. Huwag ka pumasok na dyan, ha? Tapos ka. Oo, lamit. Ako na, damit. Ay, ko ba na yung damit yung ano dito? Ang tahong makarob-karob. Kanino? Ito yung sagaro. Sagarol. Di ba kayo magandang ano? Sagari. Yes? Hindi daw magkano si Digo eh. Magbabayad pa daw siya ng ano. Amazing na si ano, paring ano. Saan kayo yung ano, uniform niya ano? Si Gato. Pinaka-sexy ng ano, Timbo. Aray ka. Kasiksi ba? Ang pinaka-sexy ng Timbo, mga kawaray. Aray na. Ang pinaka-sexy ng Timbo. Oh my goodness. What? Anong size to? Medium. Yan. Timbo. Paner. Ayos ano? Aray ka. 12 viewers. Maraming salamat. At 24 thumbs up. Saan kayo? Yung uniform niya. Sa Gato. Dali mo na. Kaya Matthew, di mo dadalhin at kay Will? Ha? Okay. Kasi, tinda na tayo. Will, I will remain this to my Jewelry TV, ha? Your short and your jersey. He is the one who gonna send it to you. Salamat. Yes, yes, it's a t-shirt. Will, your t-shirt. Ganda ng jersey. Well, look at this. Your face, nagbago man. Black Mamba. Well, Black Mamba. Black Mamba. Ano si Black Mamba? sino? Yan o. Ayan. Ikaw yan, Will. Will, ikaw to. Kasi Ay, Silawan. Kasi Silawan eh. Ayos mo muna. Mag-iw na. Bakit parang... Ay, puti pala yung ano. Not me. No, not me. Bakit may ganun? May puti. Sino man? Si Will. Ricky Mix? This is Ricky! Sorry. Si Raulo. Will, Marja is loko-loko yo. This is Will. This is Will. It's Ricky Mix. Will. Yo. It's not me. Sabi ni Will, not me. I don't know. What's wrong? Marka. Yan, tingnan ito. Magkawig sila. Oh. Paring Will! Well, Marjo said look alike. Look alike Ricky Mix. Just like a twinning. You handsome, Will. And ito, More. super. Super more handsome. Ang sexy lady from Team Boom. Oh, goy. Kaganda, uy. The Black Mamba. Sarapi ano sa ako. The Black Mamba gonna kiss you. Sabi ni Will, no, not me. Toasted lady. Yes, toasted lady. Hindi ah. Ito, sino to? That is Will. Will, ito eh. Sabi ni Will, no?
Hindi ako yan. Ay, naka. Cabos ABC. If this will not send it to you, you need that to come Philippines by next year. So that we are having a party too. Jomar, nandito pa rin yung sayo. Sana magkita tayo para makuha mo. Ilan lang kay Jomar? Isa lang. Kay Pimix. Ay, Pimix, ano? Rochelle. Wala mo, paano ko yung pang-video ito mga ito? Ano na ito kay Matthew? Ano, layo yung mga lugar na yun. Ibibigay niya. Yung kay Macho, sabi ni Macho, ano daw, ipadala na lang BBC? sa lugar nila. Dito lang sa Pinas. Kausapin ko nga si Macho. Tawagan mo. Pero kung nakauwi na yun ngayon, anong oras na kayo? Asa kayo, Will? Nandito na. Oo. Yan kay William lahat. Hi, Bibon. Hello, honey, my love. I love you. Sa gato ha, you are not yet paid for this. Isa sa gato. You need to pay Parang bayad na lahat eh. Ay, ano lang hindi. Si Ricky, tsaka yan si... Oo, si Ricky at saka si sa gato. Yun na lang hindi ko bayad. Mga famous kasi to mga to eh. Alas sa gato. Sa gato not pay. T-shirt will. Abuno ako, abuno. Thank you guys. Salamat po pala sa lahat ng pumunta rito sa bahay at kahit napakalit lang yung inuupahan namin at kahit pa paano ay nagkasya rin kami rito. Siyempre, salamat din kay Sangkay Biboy. Kasi si Biboy ay talagang ano lang, hands-on. Nandyan lang talagang support sa atin. Kaya yung mga kaibigan namin dyan sa Team Boom, lahat ng pumunta rito, maraming salamat sa inyo. Wala nung kay Kubring Worker, kay Tate Rubin, Grace, Kuya Elmer, Project, Ate Brenda, si pangalan mo? Joseph Salas, si Arab Vlog, ayan guys. At sa lahat pa ng nakahalibuhilo namin doon sa Christmas party sa Seward, maraming salamat sa inyo. Lalo siyempre kay Idol Jacko at sa lahat ng sponsor para doon sa Christmas party. Ang tahong ni Mana Carla, makarug-karug. Ang tahong ni Mana Carla. Honey, my love project, hello. Guys, thank you very much po lahat sa inyo. Thank you po talaga. Sana hindi kayo magbago guys. At sana lumawak pa yung ating team. Sa Team Boom. Sabi nga ni Idol. Team Boom! Sana next year, boom pa rin kayo. Sweet Bunny. Yes. Sweet Bunny yan. Mark, thank you so much, honey. Honey, my love. So sweet. Tinahabagan ko si Acoustic, di pumasok. Honey, my love project. Baka tulog na yun. Naggagala siguro yun. Abangan ko si paring paring Acoustic. Paring Acoustic! Aba, where are you, my friend? You missing, ha? Nasa Canada na daw si Acoustic ng mga kawain. Kaya, makakapagpagulay na siya.
Bilis. Shampoo. Oy, Batang Tondo Vlog, padaan lang, nasa work kasi. Sige lang, Batang Tondo, maraming salamat sa iyong pagpasyal. Oy, ang kuya kong pugi, shout out. Kuya kong pugi, shout out. Hi, Bata. Ay, Kuya Sani pala. Sorry. Kuya Sani pala. Tay Alex, maraming salamat po ah. Si Tay Alex ay hindi namin na-meet ng personal nila B-Boy. Sani, Miguel shout out. Manoy Sani, Miguel shout out. Boom, from project. Ay, nako. Natatakot si Mark dyan sa ano, sa grinder. Sige, okay, basta pugi, wala. Okay lang. Sana not pugi win. Yes, true. Kung nga naman, kung ng araw, yun ay Pasko, dito pa, kailanman. 16 ngayon, di ba, Mine? 16 ngayon pala, ano, simbang gabi pala kanina. Ano? Birthday ni Marmat. Birthday pala. Ay, happy birthday kay Marlo. Marlo, happy birthday. Magkikita na naman tayo. Papapagalitan na naman kita. Magpapagalitan na naman ako pag nagpasaway. Project, Manoy, Kuya Alex, magandang shout out, sabi ni Kuya Sani. Daming salamat po sa inyong lahat, guys. Salamat po sa Team Boom ng lahat ng pumunta dito sa bahay namin at nag-join sa mga bagay-bagay at ng mga naggumastos talaga sa dito sa amin. Talagang maraming salamat. Kasi kung alam nyo naman, siyempre, hindi naman pwedeng gastos tayo ng gastos. Pero maraming salamat po talaga sa lahat ng tumulong sa gastusin sa bahay. Lalo na kay B-Boy at Mabi, pobring worker. Yan, si pobring worker. Kung may pumunta si pobring worker dito, magkapal-kapal yung pera. Magbalik, lumipis. Ubus. Ubus! Aray mo. Nawala yung isang video, baka pagbaba ng kotse, Okay, paglukat yung ticket, di na ka nang magtagal. Naku, ano ba yan? Ano ma? Pasa mo na lang sa akin, Mark. Yung ano ba yon? Matapos na. Call Mark Joe, morning, shout out. Oy, Batang Samar. Salamat. Tamsakdan, bossing. Ha? Change. Yo, saan ba sila? Nanay na? Saan ba? Wala ko ba nagpunta na sila? Wala, nahuli siya. Nauna na sa diban. Hindi na sa diban siya. Saka si Juby. Palis na sila. Kumawa pa yung ticket. Hindi mo yan! Juby! Ang laki mo ng Juby! Ray! Ang batang bang! Ray! Ang batang bihan! Dito ka, nagagano-gano. Bang kita! Hindi yan, bang. Para si DJ. Kuya, Kano! Ano? Ay, lumabas ka na dito Sino kanina. nga si Jerry Batanggo? Chupot. Si Batang Chupot, yes. Nandiyan yung damit. Nandiyan ang gamit ko. Live pa yung... Nandiyan ang gamit ko. Nakalive pa min ko. Oy, nakalive ba yung ano? Si Kuya Project. Nakalive ba yung main mo? Ano? Siya lang. Batang Samar. Ano ba yung main mo? Batang Samar ba yun? Hindi, gamit kasi itong ano eh. Yung lumabas eh. Yung lumabas. Okay. Ayaw mo makinig.
Ah. Halika na dito, pambihis na. Ayaw mo na ba ba? Hindi. Baka lumabas, tayo pala. Tapos tutunog yung live niya. Takbo ko muna ang live. Takot ka dito. Paano kita pupunasan nakatalikod? Sige nga, sino? Ano ba yung pagbaba ng kotse? Ayaw ka dito. Mahaba yata yun. Hindi yung pumagat na sa likod mo. Wala ng tipis. Ah. Ibang magdali doon eh. Iwan ka dito na kita. Yan, tingnan mo nga kung tama yan. Hindi ko lang alam kung tama yung... Huwag ka na mag-edit, hayaan mo na ma-CPR. Pag sa lubong nila bullseye. Oo, nandyan na. Walang samar, dan dikit po. Lagay mo na yan doon sa kitchen. Bilis na! Yan na, nasend ko na. Batang samar, dan dikit. Sabi niya ng pobreng worker. Yung iba nag-upload na ng mga video mula doon sa party. Dapat hindi mo na pinauna mo na si Idol. Ako nag-upload ako nung tawag nito. Nag-upload ako kailan ba yun? Kailan ba version salt? Ano ba yung skill? Nung nakita kong marami na nag-upload, saka ako nag-upload. Halos magsabay lang kami ni Kanuto nag-upload. Batang Samar. Sinabi naman ni Idol, di ba, sa niya sa live niya. Pobreng worker, magalab siya. Sabi ni Idol, wala naman daw problema mag-upload. Kahit mag-vlog sila na mag-vlog, kasi upload nila agad. Marami lang talaga nauna na nag-upload. Si Shane, nauna. Kita ko yun eh. Shane, si Kaunesa. Ako, kinabukasan ako nag-upload eh. Sila, nung mismo actual na event pa lang, nandun pa lang event, nag-upload na sila eh. Ako, nag-upload ako, kinabukasan na eh. Mga bandang na yun, kahapon. Gigas ulit, Batang Samar. Pobreng worker, shout out. Oy, tol, ikaw pala yan. Pobreng worker, yung nagpa-gigas ako. Salamat ulit ha. Yan yung si Batang Samar, si pobreng worker. Wala akong worker yun, Batang Samar. Pahinga. Huwag muna. Tuloy pa rin si Deros. Pagka-start lang naman.
Balik muna ako sa live ko, tol. Baka mawala ng tao. Sige, sige, sige. Salamat sa inyo. Na next time, baka magkita-kita tayo ulit. Oo. Patang sama. Bye-bye all. Sige, thank you rin. Salamat din sa'yo. Ano ba pangalan naman mo? Hindi ko makita. Bata Summer official ba? Parang batang summer lang yun. Hindi lumalabas eh. Yung kapareha ng kanyang channel. Hirap hanapin. Wala yun, Batang Samar. Sabi ni, covering worker. O, yan ang ba nung pinagkukuha mo dyan? Kakain siya. Si Painis Ward, maraming salamat po ah. Thank you very much. Maria, Maria. Dami nagawa rin na vlog si ano. Si don't subscribe FFP Charity. Yes. Now, yellow, now, yellow, owl, yellow, now, yellow fish. Wow. Ungod-ngod ka. Ikaw pa naman mo siya? Yellow sweet. No. Ang dami naman ito. Ano to, tol? Akala ko yung mga picture mo ay yung ano mo. Yung video mo mismo. Mga memes to eh. Ungod-ngod ka, anak. Hi, Alexander. Hello. Glory, thank you, Sangkay. Timbu. Maraming salamat. Big love shout out sa inyong lahat, diri. Hoy, Alexander. Thank you so much, Alexander.
Kadiri. Sabah Kadiri. Alright. Yellow hickory, hickory dock, Inumin mo na yung Milo mo na. yellow fish. Yellow hickory, hickory dock, yellow fish, yellow fish. Aray ko, pobreng worker, ha. Harang, sabi ni Ate Melody. Ate Melody, maraming salamat po. Salamat sa Yellow fish, yellow fish. Yellow fish, slime, slime. Yellow fish, yellow, owl, yellow fish. What? Yahoo! Robin Gumal. Tay Robin, maraming salamat po. Dali. Dito lang ako katabi mo, pobreng worker. Lori, Dali nga hahapon. sa Robin, sabi ni Honey. Nakarating na ako dito sa Tagaytay. Naka-live ka pala. Sangkay, sabi ni Joseph. Ingat ka, Joseph. Maraming salamat din sa iyo pagpunta mo. Tubok. Yellow fish, yellow fish. Owl fish. Bakit na dito yung wallet ko? Oh, nagpaganyan sila o kami wala. Nakatago na to? Ano naman yun? Saan kayo tayo mo? Ang ganda ng ano nila. Photobooth nila. Hindi tayo nakapagpapicture kasi. Ads boom. Mahina. Signal ko. Sabi ni Robin. Tayo, nasaan ka ba tayo? Nag-live vlog ka ba? Yeah. Saan kayo magpasa ba ako ng video sa iyo para intro ba? Hindi. Dapat yung ano, kahit may X lang na video ba? Tapos picture. Joey. Maganda yung iba-ibang ano, iba-ibang area. Iba-ibang kuhang ano picture, ay video.
Honey, shoutout, sabi ni Robin, Tatay Robin. Mahal na mahal kita, pobreng worker. Diyos ko po. Ay, ito pala sila. Ano to? Aray. Mahal kita, pobreng worker. Mira ka, tawa ka man, Mira ka. Love kita, pobreng worker. Mark, tulog na ako. Sige, matulog ka na. Dali, naiantok ka lang. Mark! Tulog na, tulog na. Nantok ka na, nantok. Boom, boom, bram, bam, bum, bram, bam, bam, bram, bam, bum, bum, bum. Alas din ako. Bibili din ako kay Mark dyan ng ano eh. Taga mo ko dyan, Doy. Okay. 2 hours nga lang, hindi pa nga nag 2 hours. Kanina po yun. 1:48, 12 minutes. At 12 minutes, 12 seconds. Ay,
Sa mga kapapag nandito nga pala ako guys sa GMA. Siyempre kasama tayo ngayon sa family date. Panoorin niyo ako guys. Kaya nandito ako sa loob ng GMA. Ayan, GMA na representer. Guys, papasok tayo ngayon guys kasi nabilang tayo dito sa ano, inibitahan tayo dito sa family. Panoorin niyo ako dyan guys. Guys, saan po yung ano dito? Interview mo. Saan pa ka? Ito ako na yung kwadyan. Niya ako. Dikit niya ako kung saan ang family. Mamaya sila, panoorin mo ako ah. Ah, babang. Hey! Okay na, kita sa'yo. Kung nagdududa ka ngayon sa kapangyarihan ni Lord sa buhay mo, Ba't ganyan yung mukha mo na? Mark dyan, kinalat mo lang yung mga ano dyan ha? Yes ka naman. Ina. Muntik na mapilay ang tripod. Wala, yung ginagawa ko ito eh. Puro cellphone eh. Habang ko si Gabby. Jesus! Kala mo naman na paano na siya. Laruan lang naman niya yan. Masyado kong drama. Tawag ng help, akala mo. Pinag-anuhan na. Magano ka na doon? Nabang naghihintay ka ng oras ng live now? Dikit, sigit, sigit, igit. Igit, paano Roy? Koy, Karen, koy, parang koy, barik dyan na puro koy, utot, baho, itlog. Ano nang ganito? Ano naman yan? May taniman dito. Oh, kamano ba yan sa inyo? May plastic din. Sasayang. Sabi na! Hello guys. Ito lang natin, Jennifer. Very, very big. Ay, hindi pa nagsasabon. Ako muna yan. Malambot lang yung balat. Eh, pwede ba tanggalin yung tubig niya, anak? Pwede. Pwede ba? Tuhin ko lang yan.
Kulit talaga nitong batang ito. Nagkakalat lang talaga dito. Kaya tanggalin mo na lang lagyan ng tubig ng ano. Yung yan. Wala sa naman. Akala ko sila itong ano yung rep mo eh. Hindi na siya rep. Mukhang pasalahan. Kamala, i-post ko muna ah. Oo. Hello, going to school? Upper. Ay, sorry. Grabe. Inside ka muna. Ha? Itatapon nyo na. Sipon ako. Ano ba sura eh? Hugasan ko yan. Nang pumasok ka dito. Gulo-gulo ng pare. Kaya dapat, hindi ko ginagawa. Hindi ko nakikita mo naman yung gawain ko, guys. Pag tulog si Vivian, ginagawa ko, guys. Marchan! Inside! Ginagawa ko. Ayaw mo? Ginagawa ko yan, di ba? Opo. Yan yung ginagawa ko.
Dito kami guys. Mag-e-end na ako. Kasi may pupuntahan kami. Maraming salamat. Ay, ada na. Ay, ada. Ate Brenda, maraming salamat po. Project, Team Boom, love you all. Itutur lang ito kay Biboy sa Magano na kami? Freeman. Mag-out na ako. Next na, mag-live na yung next. Mag-live na yung next. Next. Nagkabulol-bulol ng piskat. Yun na, guys. Baway na guys. Maraming salamat sa inyo lahat. Love you. Babong, babong, boom, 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 boom. Again na ako. Tawa si Ate Brenda. Hi, Ate Brenda. Si Brenda, tayo. Babay na, babay. Babay na. Ingat kayo. Yes. Bring your book. Where's your cup? Hello, Maria Faye. Babay na, Ate Brenda. Mag-end na ako, ha? Eh, thank you rin kay Talba, project. Thank you so much. Bye-bye.